Mga ka-reels, gusto nyo ba ng laughing sound sa inyong video? Watch this kung paano gawin. YouTube at hanapin ang laughing sound effect. I-copy paste at i-download. Punta sa website ng n.loader.to. I-paste doon ang copy link ng laughing sound effect from YouTube. Piliin ang MP3. Then click download. After mo ma-download, punta ka sa CapCut. Punta ka sa new project, hanapin ang project na gusto mo or videos na gusto mo. And then add audio. And then go to the extracted from device, fill in ang na-download na funny laughing sounds at i-attach doon and then click save. Yung na-save na video, yun ang pwedeng ilagay sa Reels.